guys, ayan po ang Mayon Volcano, abot kamay, abot tanaw lang natin as if andito ako ngayon sa bahay sa first floor. As you can see, tinitingnan ang ganda ng tanawin. Hapon na po ngayon, ayan, zoom in ko lang yung camera para mas madali nyong makita ang Mayon Volcano as in. Ayan, ang ganda. Tapos, bibili kami ng buko. Kasi ang bunga ng nyug na mama dito is as in maliliit pa. Ayan. Maliliit. Bitin ka sa isa. Unlike dun sa summer. Ayan. Ang lalaki ng buko. Ang gaganda. Ang sarap kainin. Pero dito sa Bicol, as you can see, lahat mostly ng makikita nyo is palayan. Ayan. Malapit na ang anihin yung nasa likod namin. O, mahihinog na siya. Siguro mga 1 week na lang. Pwede na siyang anihin. Sayang. Dahil balik na kami sa Manila. After that, balik-balik na kami sa Manila. Ngayon, it is a morning. Ayan si Kuya, ang aking second son, ang pangalawa kong anak. Ayan. Ayun ang second, kagusto pangalawa. Ayan, pangalawa siya. Siya ay naglilinis. Every morning yan ang routine niya. Pagkatapos niya i-fix yung bed nila, ayan, na siya, maglilinis sa bakuran, and then taking care of cousins. Baba na! Magpapay ka sa bawa na ito. Tito nila. Ayan, Mimi sa bawa, Mimi ito kay Kuya Pet. Dali na. Kasi may okasyon. Ngayon na ang festival. Sa 16-17 ang fiesta kung tawagin nila dito. Yan po. Salamat sa panonood lagi ng aking mga video. Wala akong may ngayong video, hindi ako maka-live. Kaya dun po sa mga nagpapa-shoutout sa akin, next na lang na live ko, shout ko kayo. At meron dito maliit na tindahan si mama. Ito ang loob ng bahay. Sinsya na medyo magulo. Ayan, dito sa kusina. Ayan, meron pa dito sila extension na dirty kitchen. Tawagin. Ayan ang dirty kitchen. Bulaga! Kasi pulilit na makulit. Magpapana sino nun. Diyan na siya ng gugulo. Papanay ka nun. Ayan. O ayan. Ang batang makulit daw. Ayan, nag-breakfast yung magkaasin. Ayan yung bunso.